GDM Pops Colette Moto Vlog. Andito na naman tayo ngayon. Ang inyong lingkod. Ayan, so andito kami ngayon sa Magayon View. Yan, andito yan sa pinag-charity namin dati. Kung naaalala nyo. Ayan. Magvo-vlog na ako ngayon. Sinama ko naman siya ngayon kasi ang gagawin namin, yan, iti-training ko siya mag-swimming. And papakita ko sa inyo yung ginagawa niya. Wait lang. Ayun guys, papunta ako sa kanya. Lang. Yan, ipapakilakala ko na sa inyo yung jowa ko. Ayan, ayan sila. Ayan, wait lang. Ayan, kasama namin yung pinsan niya. Ayan si Lloyd. Ayan. Ayan. So yun mga kakulit, nakita nyo na. Ayan. Next time pag nag-rides kami, yun, isasama ko na siya sa susunod. Pinagplanuhan ko talaga yung isasama ko siya sa pag-rides namin, pero sabi ko ngayon na lang para syempre alam nyo na. Tsaka yung iba dyan di pa nila kilala yung jowa ko, so ngayon alam nyo na. Mamaya papakita ko sa inyo pag tuturuan ko na siya mag-swimming. So yun. Ayun mga kaulit, magte-training na kami mag-swimming. Be. Ayun. So yun, abang-abang kayo mamaya kung anong mangyayari dito. Yan mga edit training na to. Andito yung tinuturuan natin yung pinagagawa na. Tingnan natin. Nagawa mo? Wala. Tingin-tingin muna kayo dyan mga kakulit habang tinuturuan natin. Kita yung mga kulit. May palyeta. Sige lang be. Oh, game.
ba ito pa? Tama na. Upo ako dyan. Malinaw. 1, 2, 3, go. Bawi na kayo. Ayan, dalawa. Hindi ako nakapag-video ng matagalan kasi tipid-tipid muna sa battery ng cellphone kasi palowbat na. Wala pang power sa amin. So update ko lang, pauwi na kami ngayon. Papakita ko yung dalawa.